Hindi ko alam anong gagawin ko. May dugo na yung ihi niya. Okay ka na? Ay, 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 aray ko, aray ko, aray ko. No? Hello mga loves, good morning, good evening, or good afternoon kung saan man kayo naroroon. Kumusta na ang lahat? As you can see mga loves, this time is nagpalit na ako ng beddings, ng bedsheet, ng cover ng mga kumot or ng punda. And this makikita niyo sa video na nilalaro ko si Sophie this time. Medyo okay siya dito. Kapag syempre nilalaro siya, nalilibang siya, nalilimutan niya yung kanyang nararamdaman. Actually, naman siya, masigla naman siya. Pero talagang may mga oras o times na umiihi talaga siya ng wala sa oras. O syempre pa kapag napatigil siya ng laruin, umiihi talaga siya kung saan siya aabutan. So dahil nga po galing ako sa trabaho is nakabili na rin po ako ng cut water. Ito yung balance pH. Ayan. So bumili ako ng iba't ibang supplement also sa trabaho kasi meron doong binibenta kami ng mga supplement para dito sa mga ganitong sitwasyon. Like this one, yung urinary tract. So para supplement ka na nakakapag-balance ng salt o ng kanilang pH. Tapos soft food ng Estrobite. So para madaling matunaw o may digest kapag kinain nila. And also this one, urinary food sa Royal Canin brand. So bali ito yung mga pagkain na to is low salt yan, low sodium, kaya yan yung mga binili ko. Pwede kayong bumili sa aming store. Siya, pero dry food, napapalitan ko itong dry food na to. Pero hindi nga lang siya umiinom ng tubig. Meron dong wet food. Ngayon ko lang napansin. So makikita niyo po dito sa video na to na pabalik-balik na siya sa CR. Nakailang beses siya ng pabalik-balik pero hindi siya mapaihi. Hanggat sa may umakyat yata siya sa bed para umihi. Ayan siya, gusto niyang lumabas kasi naiirita na siya. So nag-aalala na ako kay Sophie. Actually Friday ngayon, Friday night 7 ng gabi. Walang bukas na clinic. So hindi ko alam anong gagawin ko. May dugo na yung ihi niya. Kumakain naman siya. Kailangan ko na siyang dalhin sa clinic. May dugo na yung ihi niya. Kailangan ko na dalhin siya bukas. May dugo na ihi niya.
Inom mo ng tubig, Asabi. Hindi kasi siya masyadong umiinom siya ng tubig kapag ano na talaga. Pero pipilitin ko siya painumin. Inom tubig, Sophie. Kailangan mo uminom ng tubig. Inom ng more water. Ayun. Magagalit na siya. Shhh! Sophie! Hindi pwedeng ganyan, ha? Inom tubig. Ito nga mga loves, ay stress na ako. Hindi ko na alam kung paano ko siya painumin ng tubig. Kasing talagang napansin ko na hindi talaga siya uminom ng tubig. Habang binabantayan ko siya in a few hours or ilang oras. Basta matagal na rin siyang hindi uminom ng tubig. Kaya, kumbaga kung umiihi siya ay pilit talaga siyang umiihi. Kaya minsan ay dugo na yung lumalabas sa kanyang ihi. Cloud, Sophie, ah. Sophie. Alas 7 o alas 8 ng gabi na ngayon. So, kailangan ko bukas pagising ko ng maaga, dadalhin ko sa clinic.